Yo, what's up mga tropa. So, welcome back again sa ating panibagong vlog. So, sa video pala na to ay maglilipat tayo ng mga sisiw natin. Dahil nakagawa na tayo ng bagong kulungan. So, yung mga 1 month old natin na mga sisiw, ililipat natin sila dito sa mas malaking kulungan. So, ito yung mas malaking kulungan na ginawa ko. Ayan mga tropa, oh. At yung mga bagong pisang sisiw naman ay yung mga 2 weeks old o 3 weeks old natin na mga sisiw, ililipat naman natin sila sa yung isang kulungan dun sa loob. Tapos yung mga bagong sisiw, yun naman yung ilalagay natin sa brooder pen na yung sarado talaga, yung hindi nahahanginan. So makakasama natin si Jamaica, ay si Mikay. Yan, si Mikay. So bago natin simulan yung gagawin natin, kailangan natin munang mag hand sanitize. So mag-alcohol muna tayo. Ito dito. Yeah. So ito yung alcohol natin. Mag-alcohol muna tayo para iwas sa virus yung mga alaga natin, mga tropa. At pati si Mikay mag-alcohol din yan kasi siya yung tagahawak natin ng mga sisiw natin. Alright. And halika dito, mag-alcohol ka. Dalawang kamay. Oh, sige, mag-alcohol ka. Yan. Alright mga tropa, so ililipat natin yung mga sisiw, yung mga 1 month old. Tapos i-disinfect na rin natin yung kanilang kulungan. Yan. So i-disinfect natin, lilinisan natin mga tropa. Right, so tara, umpisa na natin to mga tropa. Okay. Right mga tropa, no? So ito yung mga 1 month old natin na mga sisiw. Ito yung mga ililipat natin. Bibidyoan muna tayo ni Mikay. Alright. Tagulo. Yun. Alright mga tropa. So ito yung ating golden boy, 1 month old mga tropa. So ito yung mga ililipat natin. Yan. Hawakan mo na. Yan. Yan yung tagahawak natin, si Mikay. Hawakan mo muna. At kukuha pa tayo ng isa. Yan. Alright mga tropa, ito naman yung ating gray. Yan yung ating gray mga tropa. So anong tawag dun? Napurga ko na itong mga tropa. So lilipat natin, tara. Yan. So wala kasi tayong scratch pin na paglagyan. So manu-manuhin natin ito mga tropa. Alright mga tropa, so meron dun pala tayong mga sisiw dito na nauna. So ito yung mga binigay ng aking tatay. Binigay ng kanyang pinsan na may farm mga tropa, no? So meron tayo dyang gray, tapos golden boy din. Yan. Alright, so tignan natin. So may laman na kasi ito mga tropa, no? Sandali, wag nyo ayun sila mga tropa, oh. So lalagay lang natin sila dito. Bagong kulungan. Sige, ilagay mo na. Oh. Ayun sila mga tropa, no? Ayun, tuwang-tuwa sila sa bagong kulungan nila. Ayun, no? Oh, nakahuli ka na pala. Galing manghuli eh. Walang nakawala. Parang makulong ka manghuli eh.
Alright mga tropa na, so ito mag-a-out pala tayo kasi itong isang golden boy natin, golden girl natin is medyo may reject siya. Ayan o, yung paa. Hindi maganda yung tikas ng kanyang paa. Pero ito mga tropa, ayan, ito yung iiwan natin kasi ito class A talaga to. Napakaganda ng kanyang tindigan, paa, tapos yung balahibo. Ayan mga tropa, ito i-out na natin to. Right, so let's go. Alright mga tropa na, so ito yung i-out natin. Ayan, yung i-out natin. Dito natin siya ilalagay. So out na yan mga tropa. Ihihiwalay na natin. So ito naman, ito yung class A natin, magandang klase. And maganda yung pagkakakuan ng mga tropa, no? Ayan, so ito yung golden girl natin na pullets. Right. So ito ilalagay natin dito. Tapos meron pala tayo dito mga tropa, no? Ito. So ito binabai. Ayan, oh. Henny. So isang henny na golden girl natin. So ito, tingnan mo balahibo. Ayan siya mga tropa, oh. Pero lalaki to. Henny to mga tropa. Ayan. So goods to. Maganda. So lalagyan natin siya dito. Alright mga tropa, so ito na yung mga napili natin na mga yung mga napitas talaga natin na class A mga tropa, no? Yan na sila. Yung mga tindigan nila mga tropa, oh. So yan yung mga 1 month old natin na mga sisiw. Yan mga tropa, ganda ng tikas na, no? So yan yung henny natin. Tapos isa lang pala mga tropa yung medyo may defect sa kanila. So ito lang yun. Yan lang siya, oh. Dati. Hindi. May nakita ng itlog eh. Ayun na. So hindi natin kukunin yun kasi dyan nangingitlog yung astrop natin. Okay, so ito lang yung in-out natin mga tropa. Yung isang pullets na medyo may tama yung kanyang paa. Ayan, oh. Kung makita nyo yung paa niya mga tropa, ayan, oh. Ayan siya, oh. Yung paa niya, ganyan, oh. Tabi-tabingi. Ayan. So out na yan mga tropa. So bakit tayo nag-out? Para sa mga bibili ng mga manok natin, eh syempre sasabihin natin na syempre class A lahat yung mga ibebenta natin. Hindi tayo magbebenta na may defect, 'di ba? Para naman yung mga bibili syempre maibigay natin yung 100 o hindi naman 100% na class A siya, pero syempre may bibigay natin yung satisfaction ng customer natin. Alright. So yun, maglilipat muna tayo mga tropa ng mga ibang manok kasi yung mga nung tawag doon, mga astralop, lalagay natin sila dun sa labas. Right, so yun ang gagawin natin mga tropa. Right mga tropa, so ito, naglilinis na tayo at patapos na rin ako mga tropa na. So na-disinfect na rin natin itong kulungan, isang kulungan dito. Ayan, o, nalinisan na natin mga tropa. So ilipat na natin dito yung mga 3 weeks old natin. So wawalasan lang natin to. I-dry lang natin kunti mga tropa. Para hindi pagbahayan ng lamok. Grabe na. Right. Yun, natapos din tayo mga tropa. Grabe, pagod. Ay nako. Right, so lilipat lang natin yung mga 3 weeks old na mga sisiw natin mga tropa dito sa mas malaking brooder pen. Alright.
Alright mga tropa, so nakuha na rin pala natin yung mga sisiw natin na maliliit. Ayan o, yung mga 3 days old na sisiw natin. Ayan na siya o. Ayan sila. Tapos ito naman yung maililipat natin mga tropa. Ayan. Okay, so maglilipat lang tayo mga tropa. So bubuksan lang natin yan. Bubuksan lang natin to. Alright. Tapos lang natin punti. Yun. So, tatanggalin lang natin itong mga nilagay kong mga kainan nila. Tapos yung tubigan. Yan. Oh, yan. Yan. Alright mga tropa, no? So maglilipat lang tayo. Grabe no. So ito yung ating, grabe oh, para siyang kalidom, para siyang dom mga tropa. Pero anak to ng Albany natin saka ng Golden Gray. Pero para siyang kalidom no. Iba yung lumabas. Ganda ng mga bias na mga tropa oh. Oh. Right, so dito na. Yan, malaki. Ito kukunan natin lahat to. Oh! Alright. Ito yung mga strop natin mga tropa. Sinasama ko na sila kasi sila yung taga-ubos ng natitirang patuka ng mga natin. Mga manok panabong natin. Alright, so shoutout nga pala sa inyong lahat mga tropa. Yun, dapat naka-smile lagi tayo. Kahit na pagod na tayo, dapat smile pa rin tayo na. And so ginagawa ko pala itong mga tropas para maiwasan natin yung feeder picking ng mga manok. Kasi pag hindi natin ito ginawa, mag-uumpisa silang mag-feeder picking kasi masikip na yung kanilang kulungan. Yan. Tapos yung mga naunang golden boy natin mga tropa, yung mga 1 month old natin, after ng 2 months saka natin sila ilalapak sa lupa. So tuloy-tuloy pa rin yung pagbibigay natin ng kalamansi sa kagatas. Ngayon dati 2 times a week, so ngayon 3 times a week na yung pagbibigay natin ng kalamansi at gatas. Alright. Para mas maaliwalas yung kanilang kulungan. Right mga tropa. Ito nga pala mga tropa oh. Ito yung anak din ng Albany natin. Tapos Golden Gray. So ito yung lumabas na mga tropa oh. Silver Gray na pullets. Ayan siya oh. Babae ito mga tropa. Alright mga tropa. So nalinisan na natin tong brooder pen. So ngayon it's time for you to fight on your own. so ngayon na mag-uumpisa yung simula ng kanilang pagkikipaglaban sa kanilang bagong mundo mga tropa. Yan. So ito yung mga magiging hindi natin alam kung magiging champion o whatever na magiging future nila. So aalagaan natin sila ng maigi para lalo silang lumakas mga tropa. Ito na. Yan na sila mga tropa. Alright. So bibigyan natin sila ng pagkain. So tamang tama bago yung karton nila. So ilalapag na lang natin doon yung pagkain na muna nila. Kasi yung mga tubigan saka inuman nila
siyempre kailangan nating linisan lahat muna. Okay, so bibigyan lang natin sila ng patuka. Ito. Salto Chick Booster. Ayan, tama na muna yan mga tropa. Tama na muna yan na bibigay natin sa kanila. Tignan nila, Grabe, natatapang to yung mga to, Bata ka pa lang. May future ka na. Tapang nung ito mga tropa, Alright mga tropa, so dito na rin matatapos ng vlog natin. Ang grabe na pagod ako dun. At see you sa next na vlog natin mga tropa. So yun, nung naging vlog natin, naglipat tayo ng sisi. Tapos in-out na natin yung mga dapat na tanggalin sa mga manukan natin mga tropa. Kagaya nun, yung may ganyan yung paa. Hindi ko alam kung anong tawag, pero in-out ko na yun mga tropa. Saka isa pa, yung manok na yun, medyo mahina na. Anong tawag doon? Hindi naman siya totally mahina. Parang siya yung pinakamahina sa kanilang lahat. So, in-out ko na yun mga tropa. Walang sakit yun pero parang mahina kasi. So, kailangan natin i-out. Huwag tayong manghinayang sa isang piraso kung ang katumbas naman nun lahat ng manukan natin na masisira. So, i-out na natin para maiwasan natin yung kasiraan ng manukan natin. Alright, so dito na matatapos tong vlog natin mga tropa. So ingat po tayong lahat and God bless and see you sa next na vlog natin. Alright!